Hello po, welcome to my channel. Ito po yung mga materials na gagamitin natin. Mag-iwan lang po tayo ng extra na tail na ganito kahaba. Tapos mag-slip knot and chain 14. Kung meron na tayong chain 14, magsi-single crochet po tayo dito sa likod ng ating back bump chain, second chain from the hook, at i-single crochet lang po hanggang sa dulo. Sa dulo po ng chain, meron po kayong bilang na 13 single crochet stitches. At mag-chain 1. At magbaback loop, single crochet po tayo bawat chain hanggang sa dulo ng ating stitches. Sa dulo ng chain, meron pa rin kayong bilang na 13 stitches. At huwag pong kalimutang mag-chain 1 every end of the row. At gagawa lang po tayo ng 24 rows ng ating pattern. Ito po yung itsura pag nagawa nyo na yung 24 rows. Ito po yung ating last na stitch. Pag natapos nyo nagawa yung 24 rows, mag-leave lang po ng extra na tail at i-secure natin yung yarn. Kuha po tayo ng darning needle para po isew natin yung side ng ating pattern. Isew lang po natin ng both side. Ito po ang itsura sa dulo. Pag nasew nyo na, i-hide nyo lang yung tail doon sa loob ng stitches. Tahiin naman natin yung sa taas. I-insert lang po natin yung needle sa side ng ating corner. Tapos, i-pull natin yung yarn pag nasew na natin yung bawat gilid. Tapos, pwede na nating i-close. Pag na-insert na natin ng maigi or na-pull na natin yung ating yarn, ibaliktad po natin. Tapos mag-cut lang po tayo ng yarn. At isew naman natin yung sa taas. Pero bago yan, maglagay muna tayo ng stuffing. Isew lang po natin yung sa gilid, kagaya nung sa baba ng pumpkin.
Pagkatapos nyo na ma-sew yung gilid, i-pull lang po natin ng maigi yung ating gitna ng ating pumpkin. Insert lang po natin yung extra na tail doon sa gitna at i-pull natin yung dalawang tail para magiging tight siya doon sa gitna-gitna. At gagawa naman tayo ng stalk ng kalabasa. Mag chain 4 lang po. Chain 4 and then i-connect lang po natin yung first chain at saka yung fourth chain. Insert yung hook doon sa first chain. Grab yung yarn sa loob at i-slip stitch doon sa fourth chain. And then chain 1 and then single crochet lang po natin yung top loop na dito sa ating chain, dun sa top loop, yung isang loop lang sa taas. Diyan po tayo magsi-single crochet ng 4. Single crochet 4 around hanggang sa makuha ninyo yung ating height ng ating stalk. Ito po yung ating top loop. Ayan, sa chain natin. Diyan po tayo magsi-single crochet sa ating top loop. Single crochet lang po round and round at ikat natin yung yarn. At iso lang po natin doon sa gitna ng ating pumpkin. Iso lang po natin yung each side ng chain. At i-pull natin doon sa baba ng chain pagkatapos nating ma-secure yung ating stalk ng pumpkin. At ayan na po, nagtatapos. Maraming salamat po sa panonood. At see you ulit po sa next video. Bye!